Hi guys, kamusta? Ako si Gerard, ang iyong digital guro. At meron po tayong special report. Ang mapapanood yung video ay 100% gawa sa Adobe After Effects at Cinema 4D Lite. So, kung ready na kayo, tara, magsimula na tayo. Para sa video na ito, aalamin natin kung paano gumawa ng breaking news logo sa After Effects. Let's start! So, create tayo ng bagong project and then mag-create tayo ng bagong composition. Let's name this breaking news. And then, ang presets na gagamitin natin ay HD at HDTV 720p. So, 29.97 frames per second yon. And then, ang width niya is 1280 pixels by 720 pixels. Ang gagamitin nating duration or ang gagawin nating duration ay 5 seconds. And then, click OK. Next, gumawa tayo ng background. Pumunta ka sa Layer, tas New, and then Solid. Let's name this background. At i-click natin ang Make Comp Size para parehas to ng size ng ating canvas. Then click OK. Dito maglagay tayo ng gradient ramp effect. So punta tayo dito sa Effects and Presets at i-type natin gradient ramp. So dito under Generate, i-click at drag natin siya dito sa ating background. Next, yung start color natin, i-change natin sa color red. And yung end color natin, i-change natin sa color blue. Tapos yung ramp shape, i-change natin from linear to radial ramp. And then gamit ang mga points na ito, i-adjust natin para yung red area nasa gitna. Pagkatapos, mag-download tayo ng city image galing sa Google. So, naka-download na ako dito. Ang sa akin ay isang Makati cityscape. Import natin siya. And then, i-click at drag natin siya sa ating composition. Next, i-resize natin siya. Hold natin ang shift para mag-scale siya ng in proportion. And then, let's set our view settings to full. Next, dito sa ating layer settings, i-change natin ang mode ng ating image from normal to overlay. Kung masyado matapang ang color red dito sa ating gradient ramp, pumunta lang sa background and then click natin yung start color at bawasan natin ang ating values. Click OK. Next, gumawa tayo ngayon ng Breaking News 3D logo. So pumunta tayo sa Layer, New, and then mag-create tayo ng Maxon Cinema 4D file. So dito, in-ask tayo mag-save ng isang panibagong Maxon Cinema 4D file. Pangalanan natin siyang Breaking News. And then click natin Save. Ngayon, i-open ng Adobe After Effects ang Cinema 4D Lite. Ito ay free kasama ng bawat Adobe After Effects. So, unang natin gagawin ay mag-create tayo ng spline text. Tapos sa Attributes Manager, i-type natin ang breaking. Then, iset natin yung font sa Helvetica. Tapos, bold oblique. Adjustin natin ang horizontal spacing para magkakadikit ang ating letters. Next, gawin natin 3D ang text natin by adding an extrude generator. Parent natin ang spline text object sa extrude. Para gawin ito, click mo lang yung text icon dito sa Object Manager and then click at drag sa extrude. So ngayon, meron na tayong 3D text. Susunod, i-adjust natin ang kanyang extrude effects. So dito sa extrude,
makikita natin ang mga settings nito dito sa Attributes Manager. Dito pwede natin dagdagan ang kapal niya at lagyan natin siya ng fillet cap. So dito under caps, change natin yung start from cap to fillet cap. And then ang ginagawa ng fillet cap, basically gumagawa siya ng parang chisel effect dito sa text natin. So iset natin to sa 3. And then, yung text natin, i-readjust natin ang spacing para hindi magkadikit yung I at saka yung K. Ayan. So, ngayon, i-rename natin tong breaking. And then, itong extrude, breaking din. Ngayon, meron tayong text. Pwede natin ngayon ito i-duplicate. Para i-duplicate ito, select lang both ng objects natin dito sa Object Manager. Then, pumunta tayo sa Edit. Copy. And then, balik tayo ulit sa Edit. Tapos, Paste. Ngayon, dito sa ating panibagong objects na duplicate, pwede natin to i-move down sa ating viewport. So, para ma-move down lang, gamit ang mga tools dito, gagamitin natin ang Move tool, and then i-move natin siya down sa Y-axis. So, para ma-move siya down sa isang axis lang, i-hover mo lang ang mouse mo dito sa color green arrow at i-click at drag mo siya pababa. Ngayon, i-change natin tong text ng breaking sa news. Para gawin yon, i-click mo lang tong breaking and then dito sa Attributes Manager, i-type mo lang ang news. Rename din natin to news para makita natin and also yung sa taas. Ayan. So next, yung news natin, i-move natin ito sa x-axis. So gamit ang move tool ulit, i-move natin siya dito sa kanan. So again, by the way, ito nga pala para ma-control nyo ang camera sa viewport. Dito sa upper right corner, nakikita nyo yung icons ng pan, ng zoom, at ng rotate. And then pag ni-click nyo yung fourth button, makikita nyo ang different orthographic views ng ating 3D object. So, meron tayong top, right, and then front. Next, i-duplicate natin ulit tong news na text at gumawa naman tayo ng text na live. So, select natin siya, pumunta tayo sa Edit, Copy, at Paste. And then, gamit yung panibagong duplicate natin, i-move natin siya sa left. So, i-rotate natin siya at i-pan. Dito naman, ita-type ko, live. Ayan. Let's also rename this to live. Pati ito. Ayan. Let's adjust the font size a little bit. Siguro mga 130. And then, lumipat tayo ng isang orthographic view. So, minimize natin itong perspective at pumunta tayo sa front view. And then, itong live, i-move natin siya dito sa gitna. Next, kumuha naman tayo ng bars. Mag-create tayo ng cube. Tapos, i-move natin siya sa likod ng ating text. So, dito sa cube, kung makikita nyo, meron kayong parang orange na points. Pwede siya i-click at drag para ma-adjust ang thickness at ang length ng ating cube. So, dito, i-rotate lang natin ang camera at gamit ang move tool, iusog natin ang ating cube sa likod. Then, rotate natin ulit ang camera at i-move natin siya pa itaas. So, pwede rin tayo mag-change ng perspective. So, minimize natin to at pumunta tayo sa front view para mas makita natin ang ating alignment. So, i-zoom out natin siya at i-move natin siya sa gitna. And then, extend lang natin ulit ang ating cube. So, minimize natin ulit to at bumalik tayo sa perspective view. At bawasan natin konti ang thickness.
Ang susunod na gagawin ko ay maglalagay din ako ng fillet dito sa ating sa cube natin. So, i-click natin yung cube at pumunta tayo sa object and then fillet. I-check natin tong settings na to at i-adjust natin siya para may konting fillet ang ating edges. So, ayan. Nakikita niyo yung edges natin. Medyo hindi siya sharp. May konti siyang pagka-round. Ngayon, yung cube na ito, pwede natin siya i-duplicate. Pumunta lang sa Edit, Copy, and then Edit, as Paste. And then, i-move natin siya down gamit ng Move Tool. And i-duplicate natin siya one more time. Edit, Copy, Paste. At i-move natin siya forward at liitan natin for our live text. Move natin ang live forward. And then yung cube natin, taas natin. At isug natin din forward. Maglagay tayo ng konting space. At lakayan natin tong cube natin. Last, maglagay tayo ngayon ng record button dito sa tabi ng ating live na text. Gumawa tayo ng cylinder. Move natin siya forward. And then i-rotate natin siya gamit ang rotate tool. Click at drag natin siya dito. Kung gusto niyo siyang ma-rotate accurately, pwede niyo i-type dito ang rotation. Dito sa pitch. And then click natin apply. Ngayon, pumunta tayo sa front view. Zoom in. At i-move natin ang ating cylinder dito sa tabi ng live text. Ngayon, pwede tayong bumalik sa perspective view. Rotate ang camera at i-push natin forward ang ating cylinder. And then liitan ang kanyang thickness. Okay, last but not least is maglagay ulit din tayo ng fillet dito sa ating cylinder. So para gawin yon, click natin ang cylinder. Pumunta tayo sa Attributes Manager under Caps. And then i-check natin ang fillet. Bawasan natin to at i-adjust hanggang yung gilid lang ng ating cylinder ang round. And then dito sa objects, pwede natin siyang smoothen din yung pagka-round ng ating cylinder by adding segments sa rotation segments. Ayan. And dito natatapos yung step natin para gawin ang mga 3D objects ng ating breaking news logo. So, pwede natin to adjust konti sa baba. Ayan. Ang next na gagawin natin is i-group natin siya lahat together. Para gawin yon, select lang natin lahat ng objects natin dito sa Object Manager. Pumunta sa Objects. And then Group Objects. Let's name this breaking news. Para sa materials naman, mag-double click tayo dito sa ating material manager. So gagawa siya ngayon ng bagong material. Pwede rin tayo mag-create ng bagong material by going to sa create menu and then click natin yung material. Pag dinouble click ng ating material editor, nandito ang ating settings para sa 3D material natin. Dito sa color, maglalagay ako ng ramp. So gradient ramp. And then, i-change ko ang color settings niya. So, dito sa white text, i-click ko to. Ang gagawin kong hue value is 64. Saturation is 17. And then, value is 100%. Dito naman sa second color, ang gagawin kong hue is 0. Saturation is 0. And then, value is 61%. Okay, next, dito sa reflectance, mag-a-add ako ng Beckman.
And then dito, under layer color and then texture, maglalagay ako ng Fresnel. I-check ko rin ang environment ng ating texture. And then, maglalagay din ako ng Fresnel. So let's name this text. And then, close natin. Ngayon, para ma-apply itong material natin dito sa ating 3D logo, click at drag lang natin siya dito sa viewport at ma-apply na natin siya. So, ayan. So, mamaya, ang gagawin nating color ng ating live is color red. So, itong text na to, pwede na natin to i-copy and paste and then palitan ng color sa ibang mga materials. So, para gawin yun, punta lang sa edit, copy, then paste ulit. So, ito yung bago natin material sa side. And then, change natin to red. Tapos sa color, pumunta tayo sa gradient ulit. Sa first color natin dito, ang hue natin iset natin sa 0. Saturation to 100. And then value to 67. Click OK. Dito sa second color, set natin ang hue sa 0. Saturation sa 99. At sa value sa 99. Click natin close. Pwede natin pala i-clear to at maglagay tayo ulit ng Fresnel. Close natin at ilagay natin ang red color dito sa background. Duplicate natin to ulit. Edit, copy, edit, paste. Dito naman, i-rename natin tong blue. And then sa color, punta tayo sa gradient. Change natin first color. Tanggalin natin pala ang gradient. And then dito, sa color value mismo, iset natin siya sa blue. So, gawin natin ang hue niya is 212. Saturation is 100. And then value niya is 80. I-drag natin siya dito. And then, yung red natin na material, drag natin sa live. At sa ating record button. So ngayon, ito na ang ating breaking news logo. Next na pwede natin gawin is maglagay tayo ng lights. So dito sa taas, maglagay tayo ng lights. Maglagay tayo na sa harap. So gamit ko lang ang move tools dito. And then, create pa tayo ng isa pang light. Gawin natin dito siya sa malayo. And then ngayon, i-zoom in natin ang ating camera. And then, i-save natin to para sa After Effects. So, one more thing bago tayo mag-close at mag-save. Dito sa render settings, make sure maglagay tayo ng ambient occlusion effect. And then, close natin siya. Pwede rin natin i-start i-animate ng ating logo para pagdating sa After Effects, magko-compositing na lang tayo. So dito, sa breaking news, pwede natin ma-alter ang kanyang rotation gamit ang heading, pitch, and base. So heading, dito siya. So pwede rin natin i-move ang pivot point nito gamit ang enable axis and then i-move natin siya sa gitna. Ngayon, dito sa frame 30, which is actually mga 1 second. Gawin natin 2 seconds dito sa frame 60. I-click natin ang heading para mag-set ng keyframe. So, ito magiging keyframe natin last. Dito sa 0. I-rotate natin siya. I-rotate natin siya to 50. Ayan. To 100. Pwede na natin adjust ang ating camera. And then dito, mag-set tayo ng keyframe. So ngayon, pag ni-render natin to or pag ni-play natin to, nag-animate na ang 3D logo natin
sa heading na attribute. Pwede natin i-adjust ang ating camera. And then, para i-preview natin ang ating render, click mo lang tong render view. So, yan ang ating breaking news. Pwede natin change siguro ang ating red kasi meron tayong parang reflection dito sa gilid. Dito sa red settings natin, pwede natin i-copy ang shader natin from our color and then punta sa environment. I-paste natin siya. And then i-check natin ulit ang ating preview render. Meron pa rin siyang reflection. Gawin natin. Clear natin to. At dito sa reflectance natin siya i-paste. And then check natin yung environment. And then lagay yung Fresnel. Paste natin din ang red color. Check natin ang render. Let's make this a little darker. Dito sa reflectance. I-jot down natin ang brightness. Uncheck na natin ang environment. Ayan, bawasan natin siya. Ayan, dito lang din sa ating live color, nakikita natin yung gradient natin dito sa record button natin. Para ma-adjust yun, dito sa ating cylinder, click mo lang siya and then change mo ang projection from UVW mapping to frontal. And then render natin siya ulit. So ayan, ito ang basic 3D logo natin. I-save natin siya. Save natin as breaking news. And then let's go to After Effects. So pansin niyo lahat ng mga ginawa natin sa Cinema 4D naka-apply na dito sa ating layer sa After Effects. So we have actually 3 seconds of animation. Para mas mabilis siya ma-render, let's stick to this 3 seconds. Or kung gusto niyo ma-extend siya, pwede tayong bumalik sa Cinema 4D at extend natin ang ating animation. So para gawin yun, select natin ating layer and then edit original. Dito sa baba, sa ating time slider, nakaset tayo sa 90 frames. Ang gagawin lang natin is i-multiply natin ang 30 frames to 5 seconds, which is 150. At i-save natin siya. And then, balik tayo sa After Effects. So ngayon nakikita nyo sa After Effects, pwede na natin ito extend hanggang 5 seconds. And then meron na tayong breaking news na logo. Ngayon, pag na-render nyo ito, nakikita nyo ang renderer natin sa Cineware by Maxon is set to software. Basically, ito yung pinaka magaan na pag-preview ng After Effects sa ating Cinema 4D file. Pag gusto nyo makita siya sa final output niya, iset nyo lang siya sa standard at makikita nyo na ang final output niya. So dito rin, on top sa ating Cineware by Maxon, pwede tayo maglagay ng iba't ibang effects as if nagko-color correct tayo ng picture or video. Para gawin yon, pwede tayo maglagay ng effect, color correction, and then curves. Dito sa curves, pwede natin iangat ang ating highlights at i-adjust ang ating shadows para mas kita siya. And then, pwede rin natin i-isolate ang red color para ma-highlight natin siya or mababaan. Pwede rin tayo pumunta sa blue channel at ma-adjust siya kahit konti. Okay? Next, nilalagay ko dito ay isang blur effect. So, effect, Gaussian blur. Naglalagay ako ng mga blurriness ng 2. So, nakikita nyo before, after. Naglagay pa tayo ng mga 5. Too much. Hanggang 3. Ito na ang ating animation. Pwede tayong maglagay ng pag-zoom in effect ng camera. So, una, para magawa muna natin yon, kailangan natin i-switch ang ating renderer to software ulit. Dito sa baba, nakikita natin ang Cinema 4D scene data. I-click natin ang extract. Pag ni-click natin ang extract, lahat ng lights na ginamit natin sa loob ng Cinema 4D at ang camera, ilalabas niya sa After Effects. So ngayon, pwede natin i-delete muna ang lights and then gagamitin natin ang camera.
So dito bubuksan ko ang aking transform at ang position. Dito sa 2 seconds, i-click ko ang aking position and i-move ko back. Bago pala magamit natin yung camera na to, make sure lang din under sa Cinema 4D layer natin, yung project settings under camera, set natin ang camera from Cinema 4D camera to comp camera. Ngayon, if we select our camera layer again and then press C, if I zoom this out, nagzo-zoom out at saka zoom in na rin ang ating breaking news. So gusto ko magsisimula siya dito and then pupunta siya sa ating standard pose like here. Pwede natin siya i-zoom out a little bit. And then ito yung ating lapat. So pwede dito sa dulo, konting nagzo-zoom out siya na animation. So yan ang ating pasok sa ating logo. So next na gagawin ko is maglalagay lang ako ng konting shine sa ating 3D logo. Para gawin yun, dito sa ating effects controls, maglalagay ako ng CC Light Sweep dito sa effects and presets. So type ko CC Light Sweep and then kiklik at drag ko siya dito sa ating breaking news. Pansin ninyo, magkakaroon kayo ng parang slanted na shine sa ating 3D logo. So, ang ina-animate ko dito ngayon is the center. So, ang gagawin natin, dito tayo magsisimula. I-click natin ang center stopwatch. And then dito, press natin letter U para makita ang keyframe ng ating center CC Light Sweep. And then dito, pag lapat niya, i-click at drag natin tong center. Left and right. So, ito yung center natin. Hanggang matapos siya. So, ayan siya. So, kung gusto nyo siyang iusog at mag-shine lang siya pag lapat ng ating 3D logo, pwede nyo select yung both keyframes at iusog siya dito. And then, pwede natin siya iklian para maging mas mabilis. Tapos, kung gusto nyo siya mag-repeat lang, ang gagawin nyo lang is select nyo both yung keyframes at i-copy and then paste nyo siya sa ating timeline. So, lagay natin siya dito. And then, last but not the least, maglalagay tayo ngayon ng adjustment layer para ma-color correct natin ang buong scene natin. Pumunta tayo sa layer and then new, tapos adjustment layer. Let's name this color grading. And then dito, maglalagay tayo ng color correction and then lumetri color. So, ang lumetri color, pareha siya ng nilalagay natin sa Adobe Premiere. Dito, makikita natin yung iba't ibang look presets, pero ang difference lang niya is wala tayong preview hindi katulad ng Adobe Premiere. So, ngayon, i-switch natin yung look sa iba't ibang klaseng preset at tignan natin ang pinakamagandang effect nito. Kung satisfied na kayo sa inyong pre-comp or sa compositing ninyo, pwede nyo siya i-render gamit ang composition, add to media encoder, or add to render queue. At dito nagtatapos ang video natin kung paano gumawa ng breaking news 3D logo. Maraming salamat sa pag-checkout ng tutorial nito. Magkita-kita tayo ulit sa next Tagalog tutorial. Paalam!